Malaking hamon para sa mga nagmamando sa mga checkpoint ang pagpapatupad ng mga restriksyon sa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ na umiiral sa 5 lalawigan ng Gitnang Luzon. Kabilang dito ang Pampanga. Pero kahit umiiral pa rin ang stay-at-home protocol ng gobyerno, kapansin-pansin na marami na ang naglalabasan dahil sa pagbubukas ng mga negosyo. Marami sa mga lumabas ngayon ng kanilang mga bahay ay mga manggagawa na nagbalik trabaho na. Barangay Tanod ng Barangay Dolores sa Siyudad San Fernando si Edison David. Kung magkukumpara siya, mas madali raw ang buhay nila sa mga checkpoint sa ilalim ng ECQ. Biglang lumobo ang tao, tukasasakit, naging traffic, mga bata, matanda, halos lumalabas na, walang quarantine. Yan ang nakakatakot. Sa Barangay Santo Rosario din sa Siyudad San Fernando, mahigpit na binabantayan ng mga lumalabas para matiyak na hindi nakakalusot ang mga hindi otorisado. Ngayon, marami pong nakalabas na nagtatrabaho. Hinihigpitin po natin yung mga lumalabas po. Dapat po, mayroon po silang working pass, warranty pass, saka dapat po palaging naka-face mask. Aminado naman si Police Brigadier General Rodel Sermonia, hepe ng Central Luzon PNP, na talagang suliranin ngayon ng biglang pagdami ng bilang ng mga taong naglalabasan. Siyempre, mas maraming tao, mas maraming concerns na titignan. Pangalawa po, kung maraming lumalabas, mas maraming sasakyan, mas maraming chinecheck dun sa mga checkpoint, mas haba ang traffic. So, mas dangerous and challenging dahil mas maraming tao sa lansangan, mas susceptible ka sa exposure ng COVID-19. Nanatili sa mga pwesto ang PNP at mga nagbabantay ng quarantine control points sa iba't ibang bayan. Nakatutok ngayon ang Task Force Shield sa pagpapatupad ng social distancing protocol at curfew alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Batid naman ni Sermonia na pansamantalang tugon lang ang pagpapatupad ng seguridad sa mga checkpoint, social distancing at curfew. Naniniwala siya na pinaka-epektibong solusyon ang mass testing. Ang concern natin dito ngayon is magkaroon ng mass testing, ma-flatten natin yung curve para at least mawala na yan. Then eventually magkaroon ng vaccine ng COVID-19. We don't know kung sino mga carrier ng mga COVID-19 positive. Kasi wala naman tayong mga testing nagagawa sa karamihan ng tao. Iilan lang yung test na nagawa. Paalala ng PNP sa publiko na patuloy ang pagpapataw ng parusa sa sino mang lalabag sa mga panuntunan sa ilalim ng MECQ upang tiyakin na mananatiling ligtas sa sakit ang mga naghahanap buhay. Mike Amparo, CLTV News.